Ngayon naman magpa-fry tayo ng chicken. Ito, yung chicken ibinabad muna natin sa suka, asin, garlic. Nilagyan din natin siya kasi spicy ang gusto nila. Nilagyan natin siya ng sili at saka chili powder. Nilagyan na rin natin siya ng aji. Ngayon naman para mas lumutong yung lasa niya pagka piniprito natin siya para mas ma-crunchy siya. Lalagyan naman natin siya ng chicken breading. Breading mix. Basta halu-haluin na natin. Saka natin siya yan, nahalu-haluin lang natin. Pagkatapos nito at nakukulangan pa tayo sa breading, para mas makamura tayo, ang ilagay na lang natin na additional ay cornstarch. Yan, nilagyan na natin siya ng cornstarch. Haluin na natin ulit siya. Mix natin. Yung breading mix kasi, kumpleto na yung lasa niya. Itong cornstarch din na natin yung kailangan timplahan ng panlasa. Pang dagdag lang talaga siya. Saka yung manok naman natin, yung chicken natin ay na-marinade naman na natin siya. Kaya sa loob ng manok ay meron na siyang lasa. Ayan, diba? Pwede na natin siyang i-prito. Para i-prito na natin siya. Ayan, start na tayo mag-prito. Hinahan natin yung apoy para maging pantay yung luto niya. Hindi lang yung labas yung maluluto, kundi pati yung loob niya. Kasi yung iba, pag malakas ang apoy, ang loob niya fly. Maganda na yung kulay.
ating pagluluto.